Hello guys. Balikan po natin guys yung maghanap po tayo ng ng pugad ng ibon. May titingnan po ako. Hanapin po natin, maghanap po tayo ng itlog ng ibon or birds. Okay. Ano na po yung spring na, kaya wala ng ice, kaya yung mga ibon ay nandito na sila. Nagsisigawan, kumakanta na sila guys, kumakanta. Diba? Kaya puntahan po natin, tingnan natin ulit kung nandoon ang kanyang nanay saka yung itlog. Puntahan po natin ha. Papakita ko po sa inyo. Ito po. Puntahan po natin doon. Titingnan natin kung nandoon ang kanyang nanay. Kasi parang makulimlim. Sigurado po binabantayan niya ang kanyang itlog na wag kukunin ng iba. Kaya tingnan po natin. Ganito po yan dito ngayon kasi spring na po. Marami ng bulaklak. Paikot ng building. Ito. Maghahanap po tayo ng pugad. Mayroon po ako kasi dito nakita na pugad. Tingnan po natin kung nandito. Kung may tao po. Papakita ko sa inyo ang itlog. Ito. Hanap tayo ng pugad. Ang ganda doon, no? Yellow, yellow. Red and yellow. Tingnan natin kung nandyan yung may nanay siya. Uy, nandyan siya. Nandyan. Nakikita ko na po ang pugad. Doon po, oh. Ito po. Uhulihin po ba natin? Gusto niyo po ulihin natin? Diyan po yung nanay, oh. Hello. Hello, how are you, birdie? Ayan po yung birds na gusto kong makita. Ayun po, oh. Ayun po siya, oh. Hello. Ang bait-bait ni birds. Hindi siya umaalis, oh. Di po ba? Pwede ko siyang uhulihin, pero hindi ko siya kukunin. Ay, sorry. Sus, nagulat siya. Pero pakikita ko po sa inyo ang itlog niya, ha. Uy, dito po itlog, oh. May itlog kasi siya. Ayun po, itlog. Ayun, may 6 na itlog siya, kaya ayaw niyang umalis. Ayun, yan na ang itlog. Okay? Sige, wag na po natin disturbuhin dahil nagagalit na po sila kapag oh, iyan ang itlog po siya, oh. Ayun, di ba? Kaya na po natin, wag na natin disturbuhin kasi nagagalit na yung kanyang nanay. Nandoon na po sila, oh. Uy, kita mo galit na. Sisigaw-sigaw na sila, oh, di ba? Ito na lang, daan na lang tayo dito, oh. Ayun, sorry na po, birds.
Sorry na. Bye-bye. Ganyan ang kulay ng itlog dito sa Finland. Kulay green. Guys, tingnan natin yung dito sa aming front. Oh, mayroon siyang rabbit. Pwede na natin itong lutuin, gawing paella. Nakita niyo yan, guys. Ayun. Yun oh. Marami po dito no sa amin. May rabbit, may ibon, may pugad siya doon, may nest siya, di ba? Ayan oh, gutom na yung aming rabbit oh. Kinakain niya pala yung bulaklak. Kinakain niya pala yan. Tingnan mo oh. Ay, kinakain niya talaga. Kaya pala wala diyang masyadong bulaklak. Ay, ay, ay. Huwag kang tumalon. Huwag kang tumakbo. Oy. Nagulat. Takot na siya. Oh, tumakbo na. Bye-bye, rabbit. Uy. Bye-bye. Ah.